Good afternoon mga ka-cravings. Welcome back sa channel ko. Ako nga pala si Lou at ngayong merienda, meron tayong pancit canton, extra chili, isang buong spam, tsaka itlog. Siyempre sa pancit canton. So yeah guys, kung di pa ako makain, kailangan nyo kasalta. Kain tayo. Magiging cheesy pancit canton itong gagawin natin. Nagawa ko ng cheese sauce. Ilalagay ko ng holy cream. Oh yeah. Limang pancit canton itong niluto ko. Ooh, that's nice. Ooh. Okay, game. Cheesy pancit canton. First time ko i-try ito. Yep. Sarap. Sarap ah. Bagay pala yung cheese sa pancit canton. Ayos. Ayan, cheese. Ayos ah. Sarap. Yan lang yung anghang ng pancit canton na wala. Kaya meron tayong Tabasco chipotle sauce. Lagyan din natin dito sa ketchup para sa spam. So, anghang. Smoky yung lasa niya. Hindi typical na Tabasco na lasa. Spam. Nakita ko lang to sa mga Korean na nagmumukbang. Nainganyo ko eh. Try ko din. Ketchup. Oh, ang hanggang. Yung mga Koreano nakikita ko, mga tatlo, dalawa, yung niluluto nilang spam na isang buong ganito. Yan lang. Isa lang tayo. Mahal na spam eh. Okay na yung isang spam lang. Kasi malat ng spam. Malat na yung pancit canton. Malat din yung cheese.
Bigat. Huh. Bigat. Sarap. Pasikanton, cheesy pasikanton, tsaka isang buong spam. The best. So yeah guys, as always, salamat. Thanks for watching. I'll see you guys in my next video. Thank you.